Nagbabala po ang lokal na pamahalaan ng Villasis laban sa mga ilegal na nagbebenta at pagbili ng mga lupang pang-agrikultura na hinahati at ibinibenta bilang residential lots nang walang kaukulang pahintulot. Ayon sa LGU, pinapayagan lamang ang ganitong uri ng transaksyon kung kumpleto ang mga kinakailangang dokumento tulad ng reclassification ng lupa, aprobadong subdivision plan development, permit mula sa lokal na pamahalaan at certificate of registrations at license to sell mula sa Department of Human Settlements and Urban Development. Binigyang diin din ng tanging mga lisensyadong real estate agents ang maaaring magsagawa ng bentahan ng mga ari-arian upang maiwasan ang panlilinlang sa mga mamimili. Nagpaalala naman ng LGU na ang mga lalabag sa umiiral na batas ay maaaring maharap sa parusa sa ilalim ng Presidential Decree No. 957 at Executive Order No. 648, kabilang ang multang aabot sa 20,000 pesos at pagkakakulong ng hanggang 10 taon. Hinihikayat naman ng publiko na maging mapanuri at tiyaking lehitimo ang mga dokumento bago pumasok sa anumang transaksyon tungkol sa lupa. IFM News. IFM News. IFM News.